Yan, hello guys, good morning. Welcome to my vlog. Ngayon naman, share ko lang itong ring light na po na sponsor sa akin ng friend ko. So guys, meron siyang Lazada. Meron siyang Lazada guys. In-order ko siya no August 14. Tapos ngayon siya naman August 18. Bali 4 days siya bago ma-ship. Ayan guys. Bali siya. Ano lang siya guys. Dati ano siya. 340 something ganun. 350. Ano? Ay hindi pala. 330 or mga gano'n mga 320 plus 50 na 50 pesos. And guys bubuksan ko na siya para makita kung ano ba talaga siya, original or may quality. Susubukan lang po natin siya. Kulit ng bata. So guys, ano lang siya guys, 16 cm. Maliit lang siya. Pero try natin sa amin. Maganda siya.
guys. Ayan guys, ito na siya guys. Ayan, nakasaksak na siya. Wala siyang kasama connect. Yung ano nung charger. Ayan guys. Nasaksak na po siya. Umilaw na siya. Try na natin po. Magaan. Sa inyo ngayon. Salamat po sa ibigang mega shoutout to you, Ladies and sa pag-sponsor ng bless and more blessings. And guys, thank you guys sa naman kung nagustuhan nyo naman guys yung video na to, please like, subscribe, and hit the bell button, comment lang kung nagustuhan nyo guys. Maraming salamat.